Hi, it's me again, Kris Talla. Welcome to my channel. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe and of course, click the notification bell para updated po kayo sa mga videos na ina-upload ko po dito. So, guys, I'm making this video because meron lang akong gustong i-share sa inyo kung ano yung mga community guidelines. So, yun ang gusto kong pag-usapan natin ngayon. So, minsan kasi nangyari na sa akin to is community guideline strike. So, yun, hindi ako aware na meron pala akong na-violate dun sa community guidelines. So, ang ginawa ko that time, dahil hindi pa ako aware sa mga community guidelines or hindi ko pa alam kung anong gagawin ko, yung video na yon is dinilit ko siya. Dahil sa takot ko na ma-terminate yung channel ko is dinilit ko na lang siya. Okay guys? So, yun ang gusto ko i-share sa inyo para hindi naman po mangyari sa inyo or hindi rin sa mga katulad kong YouTuber, hindi mangyari sa inyo kung ano yung nangyari sa akin. Okay guys? So, community guidelines is number 1 is spam and deceptive practice. Okay guys? So, fake engagement policy. Okay, so ito yung mga yung content, ito yung you are promoting website na doon sa website na yon is makakakuha ka ng maraming subscribers. So like yung mga sub to sub, yung mga yon. Bawal yon na ilagay sa content natin. Number 2 is impersonation. Yan yung gumagamit ng hindi sa'yo yung pangalan. So, for example, ang sikat is si Ivana Alawi. Gumawa ka rin ng isang account na Ivana Alawi para lang makuha mo yung mga viewers, subscribers. So, you are using Ivana Alawi. So, isa pa yung mga description. So, kinakopy mo yung mga description ng ibang videos or ibang channels, nilalagay mo dun sa yung description. So, yun po, yun is hindi siya allow sa ating, hindi ina-allow yun ng community guidelines po ng YouTube. And next is yung link in content. So, actually, itong link na to is nilalagay natin sa ating description. So, hindi ina-allow ni YouTube na maglagay tayo ng link sa ating description or sa ating link, sa ating content na link to pornography. Yon. So, pag pinindot mo kasi yun, mapupunta ka doon sa mga pornography. Or yung link na website to sectorize fund. Okay? So, and then next, basta yung mga site na hindi dapat. So, yun, binabawal yun ni YouTube. And then, pwede, kasi pag once may nakita ka doon, pwede mo siyang i-report. Yun ang sinabi ni YouTube. So, next is using title or thumbnail to trick viewers. So, yung example, yung content mo is about fitness, pero ang nilagay mo doon, yung nagva-viral na video. So, hindi related, kumbaga hindi related yung title mo or yung thumbnail mo doon sa content ng video mo. So, ginagawa mo lang yon para pumunta yung mga viewers sa yung views. So, isa yon na hindi ina-allow ni YouTube. Okay? And then the sensitive content. So, alam, child safety. Actually, dito ako na community guidelines strike. Hindi ko alam yung video ng anak ko. Naglalaro siya ng Lego, making house. And then the time, hindi ko napansin, syempre parang nakabuka ka lang yung paa niya, pero naka-short naman siya, parang hindi ko lang napansin. Yun yung isang hindi gusto ni YouTube. So, yun, na community guideline strike ako doon. So, kaya ang ginawa ko is binura ko na lang yung video ng anak ko na yun. So, child safety is involved dito yung mga minors. Or like, hindi lang yon, like yung mga nakahubad yung bata, or sumasayaw siyang nakahubad, yun, yung mga binabawal ni YouTube. And then yung minors na involved sa mga challenges or dares na ginagawa natin sa ating mga content na involve ang kissing. So yun, binabawal po ni YouTube. Kasi super protective talaga yung community guidelines sa ating mga sa mga bata. And then the next is custom thumbnails. So yung custom thumbnails naman natin is hindi ina-allow ni YouTube yung mga features o yung mga thumbnails na misleading viewers. Like yung sinabi ko kanina is naglalagay ka ng thumbnails na hindi naman related dun sa content ng videos mo. And yun, pornographic images, yung mga yon is hindi ina-allow ni YouTube. And then the next is nudity and sexual content. Alam naman po ninyo yung mga yung mga nakahubad o yung mga sexual content natin. So, yung naglalarawan ka ng mga bahagi ng ating mga katawan na ang purpose mo is sexual gratification. So, yun is binabawal ni YouTube. Okay? And then the next is suicide and self-injury. So,
yon dapat wag natin nilalagay sa ating mga content yon kasi lalong-lalo na pag mga batang nakakapanood. Suicide and self-injury, alam naman po ninyo kung ano yung mga yon. So, and the next is violent or dangerous content. So, yun, number 1 is harassment, alam naman po ninyo. And then the cyber bullying. And then the next is harmful or dangerous content. Yan. Then the next is hate speech. So, yun yung mga speech na hindi magagandang salita. Katulad, for example, ikaw is hate speech, yung mga masasakit na salita. Binabawal yung YouTube yun, lalong-lalo na pag yung binubuli mo or yung nagsasabihan mo ng hindi maganda is yung regarding dun sa isang tribo or dun sa isang religion or dun sa sexual orientation. So, yun. Hindi ina-allow ni YouTube yung mga ganong content. Okay? And then the next is violent criminal organization. So, hindi rin ina-allow ni YouTube yung mga pinopromote mo yung you are promoting terrorist organization or nag-i-invite ka ng mga new members for that criminal organization or terrorist organization. Hindi ina-allow ni YouTube yun. Automatic po, kung meron man kayong nakitang gano'n na content, pwede nyo siyang i-report. Or else, pag nakita naman ng community guidelines natin yun, automatic po terminated po ang ating channel. Or ini-spam or dinidelete or tinatanggal po siya ni YouTube. Okay, and then the next one is violent or graphic content. So, yun yung mga intention natin is to shock or disgusting viewers. And then, yung mga nakakatakot, nakakabigla, or yung mga nakakadiri, yun yung mga hindi ina-allow ni YouTube sa ating mga content. So, kung meron tayong mga nakikitang ganun, pwede natin siyang i-report. Ayun, so pwede natin siyang i-report. And of course, hindi yung tinatanggap ni YouTube. Okay, and then the next one is yung mga COVID-19 misinformation. So, wag po tayong gumawa ng content na hindi naman kayo sigurado regarding dun sa features nyo or dun sa regarding dun sa COVID-19 na ginagawa nyong content. And then, of course, related goods. So, content is featuring firearms. So, yun, yung mga baril, wag po tayong maglagay ng content or gumawa ng video na nagpapakita po tayo ng mga firearms or mga baril sa ating videos. And then, of course, the next one is selling illegal drugs or yung mga illegal. So, yun yung mga community guidelines di ina-allow ni YouTube. So, guys, sana maging aware tayo sa mga videos na ina-upload natin para hindi po tayo mga community guidelines strike. Okay, guys? So, yun. So, kasi pag once na violate natin ang community guidelines, automatic po terminate or binibigyan po tayo ni YouTube ng chance. Binibigyan tayo ng, depende kung binibigyan tayo ng 3 beses. Yung 3 beses na nangyari at na-violate mo yung community guidelines, automatic terminated po yung account mo natin. So, guys, maging aware po tayo sa ating mga content. Okay, guys. So, thank you guys sa inyong panunood. And of course, guys, kung nagustuhan po ninyo yung video ko, please click like. And of course, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, click subscribe and click the notification bell para po updated po kayo sa mga videos na ina-upload ko po dito. Okay, so thank you very much and God bless.